Yes, this is the yummy tinola of Aling Tinz. It's Panlasang Pinoy. Yan guys. So, halina kayo, tikman natin ang ating tinola. Hi guys, this is Aling Tinz again. So, let's go guys. Samahan niyo ako sa pagluto ng tinolang manok ala Aling Tinz. So, eto guys ang mga ingredients natin sa pagluto ng tinolang manok. So, eto guys, meron tayong sayote. And eto, bawang, sibuyas, luya, and syempre yung manok. And eto, may nilagay din po ako dito na 2 sili and ang dahon ng parsley na pampabango. So, hindi rin nawawala yung Knorr cubes, of course. Knorr cubes, chicken cubes. Yan, yung parsley. So, eto guys, ang mga ingredients ko sa pagluto ng manok. Eko, dadalawa yung sili ko. But, maanghang na po yan. So, let's go guys. Samahan niyo ako sa pagluto ng tinolang manok. Okay guys, let's go! Just reheat the small amount of oil, cooking oil. And una kasing nilalagay ko is the bawang. Okay. Okay. Init natin ng konti. And ilagay po natin ang chicken. Ilalagyan ko po yan ng para pwede nyo rin pong isanlaw lang yung manok para hindi po mamantika. But if you prefer kung prefer nyo po na igisa yung manok, okay lang po. Okay. So, pakuluin po natin ng konti para masanlaw or maluto ng konti at maalis yung kanyang lansa. And eto, ilagay na po natin tong ginger and then the onions. Okay. Okay. So, takpan po natin siya. Sim for ilang minuto para maluto ng konti yung manok. Okay? Just simmer it for about 5 minutes. And then, tsaka po natin lagyan ng sabaw.
dahon ng celery. Wow! So nice! Okay, so this is the
simple tinola ni Aling Tinz. Magtinola na tayo para may sabaw. Yes, this is the yummy tinola of Aling Tinz. It's Panlasang Pinoy. Yan guys. So, halina kayo, tikman natin ang ating tinola.